Mga kwento ni Selmo. <laughs> Mapagpalang araw Sir Seth Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Gino Kung kailan matanda na ako ay saka pa ako na hilig sa paikinig ng mga kwentong katatakutan Umaasang may mga maririnig akong sitwasyon na may pagkakahawig sa aking karanasan tungkol sa mga nilalang na hindi ko masasabing aswang pero may kakayahang pumatay ng tao at magbigay ng karamdaman na mahirap lusutan at pagalingin. Kaya naman nung matuklasan ko ang tungkol sa channel mo, naisip kong ipadala itong kwentong aking naging karanasan ng sagayon malaman ng lahat na hindi lahat ng ating kaibigan mapagkakatiwalaan. Minsan, kung sino pa ang mabait sa atin ay siya pa ang may binabalak na masama. Hindi dahil may kasalanan tayo sa kanila, kundi dahil sa inggit. Sa tagal kong namumuhay sa mundo, hindi pa ako kailanman nakakatagpo ng kakaiba mga bagay kagaya ng kababalagan. Nasanay ako sa makabagong kilos at paniniwala na ipinaiiral sa akin ng aking inang si Stephanie. Lalo na at kahit kailan ay hindi naman ako lumaki sa Pilipinas. Laking Canada ako at walang puwang ang aswang o kahit na anong elemento sa bansang yon. Samura kong idaday pawang tungkol sa paghahanap buhay at diskarte para kumita ang pilit isinisiksik ni mami sa aking utak. Wala din naman kasi akong nakakasalumuha sa lupang aking pinanggagalingan maliban sa mga makabagong teknolohiya. Nagbago lamang ang lahat ng yon nang kailanganin kong umuwi sa amin dahil sa isang hindi inaasahang trahedya. Isang trahedyang tatatak sa aking buong pagkatao. At magsisilbing daan para matuklasan ko ang lihim na kaitagal nang itinatago ng aking pamilya. Namatay ang aking lola Sofia. Ang sabi ng marami, inaswang daw si lola. Bago matagpuan ang kanyang bangkay ay tatlong araw siyang nawawala at hindi matagpuan. Walang kahit na sino ang makapagsabi kung ano ba ang nangyari sa kanya. Dahil wala namang tinuturong kaaway o kasamaan ng loob ang matanda na pwedeng ituring na salarin ng aking pamilya. Kalunos-lunos ang kanyang sinapit. Butas ang kanyang tiyan na tila lobong sumabog. Nariyan ang mga laman loob pero nadurog ito sa lakas ng puwersang tila ba pilit na pinasabog ang kanyang laman. Mabuti na lang may isang basurerong napagawi sa kinaroroonan ng bangkay ni lola at natagpuan siya na nilalangaw na sa isang sulok nun. dito na nagtatatakbo sa takot ang basurero naghanap ng mapagsusumbungan tungkol sa natagpuan niyang kasindak-sintak na tagpo Alos pumalahaw ang aking auntie dahil sa pagkawala ni lola hindi namin alam kung saan magsisimula sa pag-iimbestiga Blanko kami sa lahat ng bagay. Pakiramdam ko ay napakalaking parte ng aming buhay ang nawasak dahil sa nangyari sa kanya. Umuwi kami ni mami ng walang pinagpahalaman. Naisip niya kasi na baka may kinalaman ng iilang malalapit naming kaanak. Baka daw tungkol ito sa pamana na pinipilit ni lola na ibigay sa amin pero ayaw namang tanggapin ng aking mami. Para sa kanya, hindi obligasyon ng mga magulang na buhay ng mga anak hanggang sa sila ay mamatay. Ang mga anak ay nabuhay sa mundo para alagaan sa mga panahong hindi pa sila handa na harapin ang mga bagay-bagay. Dahil dito, pilit akong tinuturuan ni mami kung paano magtrabaho, kung paano maging maayos ang buhay ko, kung paano kumita at kung paano dumiskarte sa mga gawain para sa ikauunlad ng sarili. Hindi naman problema sa akin yun pero sa tuwing napag-uusapan namin si Lola, nagbabago ang ihip ng hangin. Para siyang nawawalan sa fokus na humahantong sa pagkapalpak ng kanyang trabaho. Nang mabalitaan namin ang nangyari kay Lola, naging balisa na si Mami nun. Parang may bagay siyang ayaw alalahanin o mapag-usapan na may kinalaman sa mga naiwan ito. Ang totoo nga niyan, ako lang ang umaya kay mami na umuwi na. Nagulat ako nang makita ang kabaong ni Lola sa salas. Walang nagbabantay nito. Walang nakikipaglamay. Naisip ko tuloy na wala siyang kaibigan nung nabubuhay pa. Nilagpasan ko ang kabaong at dumiretsyo sa mga upuan. Nakakabingi ang katahimikan. Nagkita sila ni auntie at nagtaka ako ng pakiusapan nila na kailangan kong pumasok muna sa kwarto at mag-uusap sila ng masinsinan. Hindi naman problema sa akin yon. Ang usapan ng matatanda ay para lamang sa kanila at hindi ko na kailangang pakialaman. Pero bago ako makalayo sa pinto ng salas, naulinagan ko si auntie na sinabi kay mami ang mga katagang Sa ayaw at sa gusto mo, kailangan mong tanggapin ang naiwan ni mama. Ate. Naging pala isipan sa akin ang bagay na yon. Pakiramdam ko, hindi pera o kahit na anong material o mamahaling kagamitan ang nais na ipamana ni Lola kay mami. Mukhang may mas higit pa doon na magpapaliwanag kung anong klaseng pagkatao meron si mami. Mami. Gayunpaman, kagaya nga ng sinabi ko ay hindi ako nakialam sa kanila. Hinayaan ko silang mag-usap hanggang sa mamataan ko si Mami na lumabas ng sala at dumiretsyo sa silong patungo sa basement. Dati pa akong hindi nakakapunta sa basement. Ni hindi ko alam kung ano ang meron sa lugar na yon. Ang sabi lamang sa akin ni Auntie nang makasalubong ko siya Nasa lugar na yun umano na kalagay. Ang mga kagamitan ni Lola na dapat daw nilang hatiin ni Mami. Napakunot na ako at naitanong kung anong klasing kagamitan ba ito. Anya, mga lumang gamit ni Lola na dating nasa kwarto nito pero inilipat na sa basement nang pumanaw ang aking abuela. Wala akong balak na puntahan si Mami. Pero sa mga oras na yun Pinapatay ako sa kuryosidad. Hindi ko lubusang maintindihan kung bakit kailangang itanggipan ni Mami ang mga bagay na mula naman talaga kay Lola. Kung ako ang tatanungin, mas nanaisin kong tanggapin ang mga bagay na nais niyang ipamana sa akin. Nang gayon ay maging masayaman lang si Lola sa kabilang buhay. Pumihit ako papunta sa basement. Natagpuhan kong bahagyang nakabukas ang pinto. Kaya alam kong may tao sa loob. Humakbang ako pababa hanggang sa makarating ako sa ibaba. May munting lampara doon na siyang nagbibigay ng liwanag sa aking kinaroroonan. Sinubukan kong tawagin si Mama. Pero wala namang kahit sinong sumasagot. Walang tao sa basement pero nakatiwangwang naman ang mga kagamitan sa sahig. May tatlong malalaking baol kung saan nakalagay ang mga kagamitan ni Lola at isa pang kahon na may lamang photo albums. Ito ang dinampot ko at tinignan. May litrato ni na mami at auntie kasama si Lola at may nakasama pang isang hindi ko nakikilalang babae. Hindi ko alam kung bakit pero parang napaka-weirdo ng kanilang mga forma at itsura sa mga larawang yon. Hindi ko maipaliwanag kung bakit nga ba may kakaiba sa kanila. Marahil, ito ang mga litrato noong bata pa lamang sila at hindi pa gaanong hinog ang pagkahilig nila sa pagpapaganda. Mahaba ang buhok na abot hanggang bewang. Kinulang sa suklay. May mahabang damit na kulay itim. Ang kay auntie naman ay yung bistida na kulay dirty white o yung medyo maputi na medyo marumi. Gusto ko sanong umisi pero natigilan ako sa kakaibang tingin ni Lola sa harap ng litrato. Para siyang ermitanya na hindi ko maintindihan. Ang kanyang suot kasi ay parang kagaya ng samang kukulam. Kulay itim na may halong pula na tila isang sutana. May hawak na itim na libro at isang munting kahon na hindi ko naman alam kung ano ang laman. May katabi silang babae kasing edad lamang ni Lola. Kagaya nila ay matalim din kung tumitig pero kulay pula ang suta ng suot at may pagkakulot ang kanyang buhok na abot hanggang bewang. Sa likuran naman ng larawan ay may mga nakasulat na kataga. Sophia at Erlinda. Stephanie at Susan. Mukhang nagre-representa ito sa kanilang apat. Kinilabutan ako hindi ko alam kung bakit kakaiba ang presensya nila sa litrato. Para silang may mga ginagampan ng tungkulin. Napaigtad ako ng makarinig ng mahinang pagtikhima. At nagmadali ako sa paglingon. At napatabingi ang aking ngiti nang makita si mami na seryosong nakatingin sa akin. Napakamot ako ng aking ulo Medyo napahiya ako nang makitang nahuli niya ako na pinakikialaman ng mga bagay na hindi ko dapat hinahawakan. Pero hindi kasi ako mapakali kapag inaalala na ang bawat na sa loob ng basement ay animo bahagi na ng nakaraan ng aking mga magulang. Napapahiyang lumabas ako sa basement. Nagpaalam ako kay mami pero hindi ako talagang umalis sa loob. Nagtago lang ako sa likuran ng isang lumang kabinet. Pinakiramdaman ko kung ano ang kanyang gagawin. Binuksan niya ang kahon na nasa isang tabi. Hinimas-himas ang bawat tekstura nito. At maya-maya lang, nagulat ako nang makitang may kinuha siyang itim na libro kung saan marahan niya itong binasa. Isang banyagang lingwahe ang kanyang inusal. Ilang saglit lang, napaatras ako. Umiiyak si mami. Tinatawag niya ang pangalan ni Lola. Maya-maya ay nagulat ako nang may naglabas ang mga insekto sa pahina ng libro na kanyang dinadasalan. Dito na ako kinilabutan ng gusto. Pakiwari ko ay nais akong takasan ng aking kaluluwa mula sa aking nasaksiyan. Nagulat na lamang ako nang makitang may dinakip na insekto si Mami at isinilid sa kanyang bulsa. Sabay alis sa kanyang kinaroroonan. Iniwan niyang nakatiwangwang ang libro at bumalik na sa itaas nun. Nang mawala na si Mami sa aking paningin, saka ko lumabas. Una kong nilapitan ang nakabuyangyang na libro sa sahig. Sinubukan ko itong iangat at binuklat-buklat. Nagtaka ko dahil wala man lamang akong napansing kakaiba sa libro. Ni walang insekto na gumapang mula sa mga pahina nito. Lalo tuloy sumakit ang ulo ko nun. Dahil sa pangingilabot ay iniwan ko ang mga kagamitang yon at lumabas ng basement. Kinagabihan ay sabay kaming naghapunan. Natatandaan ko, magana kaming sumusubo ng pagkain noon ng bigla na lamang sumama ang pakiramdam ni Auntie. Sa punya ang bibig ng magpaalam para magpunta sa kusina. Sinundan ko si Auntie at naabutan siyang nagsususuka sa lababo. Hindi pa siya nakontento. Halos umire pa siya para lang lumabas ang kung anong bumabara sa kanyang sinapupunan. Nagulat ako ng sumambulat sa kanyang paanan ang isang maliit na palaka. Nagsuka siya ng isang maliit at itim na palaka noon. Dito na nagsunod-sunod ang nakakahindik na paglabas ng nasabing mga palaka sa kanyang bibig. Sa tantsaku ay nasa sampung piraso ang nailabas niya sa bibig niya na yon at halos lupasay na si auntie sa panghihina Humingi ako ng tulong kay mami pero nabigla ako dahil walaman lamang siyang ginawa. Ni hindi niya tinulungan si auntie at hinayaan lamang itong magsuka. Hanggang sa mawala nito ng malay. Tuloy, hindi ako magkanda o gaga sa paghahanap ng tulong. Hindi ko alam kung sa papano kong paraan gagamutin si auntie dahil nagwala na si mami. Nang makita niyang halos ayaw kong tumigil sa kakaiyak dahil sa akin nasaksihan. Inuutusan niya akong layuan si auntie pero hindi niya naman sinabi kung bakit. Basta gusto lamang niyang layuan ko ang aking tiyahin. Hindi ko naman siyang magawang suwayin dahil kilala kong magalit ang aking ina. Mabuti na lang at may dumating na dalawang kaanak ni na mami at handi. Ang sabi ay mga pinsan daw ito ni Lola. Kagaya ni anti ay kakaiba din ang itsura ng mga ito. Mukhang mga mangkukulam. Kinausap nila ang aking mami. Ipinalam ni mami ang nangyari kay anti. Ipinaliwanag niya sa mga kaanak naming dumating na may ginawa ang kalabang mambabarang ni Lola. Para kahit mamatay na ito ay lumipat kina anti ang karamdaman na binarang nito. Napayuko ako. Wala akong maintindihan sa kanilang pinag-uusapan. Pero kahit ganun paman, man, nakukuha ko ang ibang detalye ng kanilang pinag-uusapan noon. Hindi inaswang si Lola. Binarang. Yun ang malinaw sa lahat ng nangyari. Ipinaliwanag sa akin ni mami na kaya niya ako ayaw palapitin kay auntie. Dahil kapag ginawa ko yon, ay baka lumipat sa akin ang karamdaman na inilagay ng kung sino sa katawan ng tiyahin ko. Nagsagawa ang mga pinsan ni Lola ng orasyon. Sa kanila hinawakan si auntie. Inilipat nila ito sa kama at doon pinahiga. hindi ako. Nang mapagtantong dahan-dahang nanigas ang tiyan ni Andy. May maniwala man sa akin no wala. Tila ito naging kasintigas ng bato. Ni hindi namin magawang ipahilot dahil nga hindi nahahawakan ng maayos ang balat niya sa tiyan. Dahil sa labis na paninigas. Animo sinimento. Sinimulan nilang tawasin si Andy gamit ang palanggana na may tubig at asin. Dinasalan nila ito sa kapinatakan ng tunaw na kandila. nag sila kung paano matatanggal ang kung anong karamdaman na inilagay ng mambabarang. Nang may mamata ako ko sa labas ng gate. Isang matandang babae, nakasuot ng pulang sotana, may mahaba ring buhok, at tila ba nagdadasal. Nakita kong parang bumubulong siya ng mga katagana alam kong banyaga sa aking pandinig pero hindi ko naman naririnig. Seryoso ang kanyang muka pero puno ng galit noon. Tila ba kay tagal na panahon ng kinukubli at gayon lang ninais na palabasin. Mas lalo akong napadungaw sa kanyang kinaroroonan. Ewan ko ba, kinikilabutan ako sa kanya. Hindi ko alam kung ano ang sadya niya at talagang nakatayo lamang siya sa tarangkahan. May hindi man lang gumagalaw nun. Nang mapansin niyang nakatitig ako sa kanya, saglit siyang natigilan. Maya-maya pa ay nakita ko ang dahan-dahan na pagkurba ng ngisi sa kanyang labi. Dito na ako nakaramdam ng sanlaksang kilabot. Lumingon ako kina mami para ipakita ang namataan kong matanda pero nang muli akong dumungaw sa bintana noon, papalis na ito. Kaya naman sa halip na sabihin kina mami ang aking nakita, pinili kong umalis at palihim na sunda ng ginang. Naglalakad siya papunta sa isang bangketa ng huminto at dahan-dahang lumingon sa kanyang likuran. Naalerto naman ako at nagmamadaling nagtago. Hindi ko gusto ang katotohanan na malalaman niyang sinusundan ko siya. Nagtataka lang ako kasi kung bakit kailang niyang tumayo sa mismong harapan ng tarangkahan ng bahay ni na Lola. Gayong kung makikipaglamay naman siya, pwede naman yon. Lalo na't na kailangan din namin ng karagdagang makakatulong sa paglibing kay Lola kinabukasan. Natahimik ang matanda nang hindi niya ako makita sa kanyang likuran, dahil sa bilis ko makapagtago. Nang magpatuloy siya sa paglalakad ay hindi ko na siya sinundan pa, kahit maliwanag pa ng araw na iyon. Dahil mag aalas pa lamang ng hapon ay pinili ko ng umuwi, lalo na't hindi ko pa kabisado ang daan pa uwi. Mamaya, maligaw lang ako diba? Naririnig ko ang daing ni auntie nang makarating ako sa bahay. Umuungol siya sa sakit at halos humagulgul na sa pagmamakaawa na tama na. Maluwa-luwa si mami habang nakatingin kay auntie. Sa pagkakaalam ko, dalawa lang silang magkapatid kaya naman naiintindihan ko ang sakit na nadarama ni mami. Sa tuwing nakikita naming umuungol sa pagdurusa, ang tiyahin ko. Kinagabihan, Pabiling-biling ako sa aking higaan. Hindi ko alam kung ano nga ba ang meron at kailangan kong bumangon. Medyo hindi kasi ako mapalagay. Sa dami na mga alalahanin ko sa isipan, wala ako sa sariling bumangon nun. Madilim na ang paligid pero may konting liwanag sa bandang silid ni auntie. Sa pagkakaalam ko, pinabantayan siya ni mami. Mami lumabas ako ng kwarto para magpunta sa kabila. Naisip kong silipin kung ayos lang ba sila doon. Liwanag mula sa gasera ang natatanaw ko. Hindi ko alam kung brown out ba dahil may kuryente naman sa bahay. Tahimik ang buong paligid pero may naaaninag akong bulto sa loob ng kwarto ni auntie. Nasigurado akong hindi pagmamayari ni mami bahagya akong sumilip. Tila nais kong atakihin sa puso nang makita ang matandang babaeng tila nakaluhod at sa ng natutulog na si anti sa kama. Tinig na dinig ko ang bawat katagang latin ng kanyang iniusal. Tila ba orasyon para mas lalo pang sumama ang katawan ni anti nun? Tila ba para sa kamatayan? Ang mabilis na pagsasalita at paglagotok ng kanyang dila. Ang mga matang mariing nakapikit. At ang mga kamay na may hawak na kulay itim na librong. Kagaya ng nakita ko sa basement. Siya ang babaeng nakita ko sa labas ng gate. Kaninang tanghali lang. Nanginginig na napasigaw ako kahit walang tinig na lumabas sa aking lalamunan ang lahat ng buok ko sa buong katawan ay nagsitayuan at halos ayaw ng kumalma ng naghuhuramentado kong dibdib. Papalakas ng papalakas hanggang sa mabingin ako ng tuluyan. Bigla akong napasingap nang may tumapik sa aking balikat. Otomatikong napalingon ako at nakita ang nagtatakang mukha ni Mami nun. Tinanong niya ako kung anong ginagawa ko sa kwarto ni auntie. Kaya sinabi ko sa kanya na nakarinig ako ng ingay kaya naisip kong sumilip noon. Nanginginig na sinabi ko sa kanya na may nakita akong batandang babae. Nagdarasal ito sa mismong harapan ni auntie. Nanlaki ang mga mata ni mami. Hindi raw siya makakapayag na kunin ng matanda ang tiyahin ko. Dali-daling lumabas siya ng kwarto at nawala ng ilang sandali. Maya-maya pa ay bumalik siya sa silid ng humahangos. May bit-bit na makapal na libro at itim na kandila. Sinindihan niya ito at sinabi sa akin na pakibantayan ko raw si Antinon. Hindi naman ako nagreklamo. Labis akong naninibago sa mga bagay na nakikita ko ngayon sa sarili kong ina. Tila sinaniban siya ng kakaibang espirito na alam kong mahirap palisin. Hindi ko na napigilan pa si Mami nang paulit-ulit siyang umusal na mga katagang hindi ko ulit maintindihan. Pabalik-balik at mabagal. Dito ko na naramdaman ang malakas na pag-ihip ng hangin. Malamig. Tila ba nagbabanta? Napansin kong sumasayaw-sayaw ang apoy sa ibabaw ng kandila. Tila nanunod yun na Ani mo'y kinuot ko kami? Pero hindi ako natatakot, Sir Seth. Mas natuon ang aking pansin kay Auntie na noong mga panahon na yon. Basta na lang tumaas ang dibdib. Dumilat ang mga mata. Dahan-dahang ngumisi at nagiba ang kulay ng mga mata niya. Nabaghan ako noon. Nagsalita si Auntie pero hindi ito ang kanyang boses. Iba ang naririnig ko mula sa kanya. Boses ng isang matandang babae. Mas lalo akong nangilabot ng makitang nagbukas-sarana ang mga bintana na animoy pinaglalaruan. Ang mga kortinang sumasayaw-sayaw at hindi na hinahayaang kumalma pa. Ang mga kabinet, maging ang salamin ay nagsigalawan na din na animoy may kung sinong nakahawak sa kanila. Napasign of the cross ako pero nanlisik ang mga mata ni mami nun. Huwag daw akong magdarasal at baka humina ang kapangyarihan niya. Para huwag akong masyadong matakot ay pinili kong sumiksik sa isang sulok habang pinagmamasdan sila nun. Sinisingalan ni mami ang kung sino mang sumanib sa katawan ni auntie. Sinabi niya, na bakit hindi pa ito makontento at pati ang aking tiya ay pinupuntirya niya. Nanginginig ang boses mula sa bibig ni auntie nang nagsalita. Anya, hindi niya ginustong idamay si auntie sa galit niya pero nais niyang makagante sa lahat ng taong kumanti sa kanya. Nais niyang gantihan ang aking lola na walang ibang ginawa nun, kundi sakta ng pamilya niya. Sinabuyan ni mami ng langisang ang katawan ni auntie. Umatungal si auntie at nagsisisigaw nun na animoy na papaso. Galit na galit siyang humarap sa aking ina pero hindi man lamang kababakasan ng takot noon si mami. Tinanong niya kung ano ang pangalang sumanib kay auntie. Hindi ko alam kung matatawa ako matatakot ng marinig ang pangalang. Erlinda. Ito kasi ang nabasa ko sa litratong nakita ko sa basement. Kaya malamang magkakilala silang dalawa. Baka mga may connection ng nasabing matanda sa pamilya namin, 'di ba? Hindi nagsalita si Mami nang marinig ang sinabi ni Erlinda. Napapaisip ako kung anong klaseng paghihiganti ba ang nais niya sa amin nun. Sa tono kasi ng pananalita ni Erlinda ay galit na galit siya at hindi maipaliwanag ang tensyon sa buong paligid dahil sa kanyang taglay na aura. May kakaibang kaba na lumukob sa buong katauhan ni Mami. Bakas na bakas ito sa kanyang muka. Mamamatay kayong lahat. Isasama ko kayo sa hukay ng aking asawa. Pagbabayaran ninyo ang lahat ng ginawa nyo sa amin ng gagalit na wika ni Erlida na nasa katawan ni Auntie. Bakas sa mukha niyang paghihirap. Tagaktak na ang pawis ng aking tiyahin at nangingitim na ang kanyang labi noon. Mas lalo pa akong natakot nang makitang dahan-dahan na lumobo ang tiyan ni Auntie. Sa pagkakataong yun, halos mahimatay na ako sa labis na takot. Kahit kalalaki kong tao, Nagimbal ako sa aking mga nakita. Makailang beses na huminga ng malalim si auntie. Saka walang babalang umire. Nakakangilo ang boses niya nang pumailan lang ito sa ere. Nakabibimi na umabot yata sa kabilang barangay dahil sa labis na tinis nun. Kinilabutan ako nang tumingin ako sa kanya. Tila siya mangananak at maya maya pa ay nabasa ang kanyang higaan. Baldi-balding tubig ang lumabas mula sa kanyang puerta at nagkalat sa sahig. May halo itong putik at maliliit na bato. Napasingap kami ni Mami. Nahinto siya sa pagdarasal ng Latin. Basta na lamang siyang pumalaw at ibinigay ang libro sa akin. Dinaluhan niya si Auntie sa kamalakas na umiyak nun yung tipong humahagulgol na. Nasaksihan ko ang hindi makakalimutang paraan ng barang sa aking harapan. Kahindik-hindik at nakakasindak. Napasalampak ako sa sahig nang umalingasaw ang malansang amoy sa paligid. Tila ba amoy patay na may halong langsa? Kasabay nun, ang dahang paglaylay ng leeg ni ate at pagkawala ng sinumang mang sumanib sa kanya. Dila ba hindi na magkamayaw si mami sa kakaiyak? Alas mawala siya sa sarili kaya binitawan kong libro at lumapit sa kanilang dalawa. Hindi na ako nakatiis sa tinanong ng kung sino ba talaga si Erlinda at kung ano ang atraso namin sa kanya. nanlisi ang mga mata ni mami. Anya, wala daw kaming atraso kay Erlinda si Erlinda pa umano ang may atrasa sa amin. Ito ay dahil ginulo niya ang tahimik naming pamilya. Sinira niya ang aming masayang pamumuhay. Ipinaliwanag ni mami na si Erlinda ay ang nakakatandang kapatid ni Lola. Abuela din namin ito. Pero nagulat ako sa ipinagtapat sa akin ni mami noon. Ang lalaking minamahal ni Lola Sofia at ni Erlinda ay iisa. Pero si Lola ang pinakasalan ng aking Lolo Hidorio. Kaya ganun na lang ang galit ni Lola Erlinda. Kahit kasal na ang Lola at Lolo ko ay kinapalan ni Erlinda ang kanyang muka at nakitira pa sa bahay ni na mami noon. etong dahilan kung bakit madal silang siraan na mga kapitbahay na humantong sa kanilang pagtatalo. Kalaunan, nagulat ang lahat ng magbuntis si Erlinda. Tuluyan ng nawasak ang magandang pagtitinginan ng magkapatid dahil dito. Lingid sa kaalaman ng lahat, may nalalaman tungkol sa itim na salamangka ang magkapatid. Kanya-kanya sila sa pag-insayo hanggang sa magawa nila ng maayos ang kanilang mga salamangka. Isang barangan si Erlinda, samantalang si Lola Sofia ay isang manggagamot. Mas kabisado niya ang panglalason sa pamamagitan ng palipadhangin o pag-uusal ng mga ritual na maghahatid sa kanya makukursunodahan sa maaga nitong kamatayan. Naging malamig lang ang sama nila nang magsimula ng gumawa ng hakbang si Erlinda para agawin ang atensyon ni Lolo kay Lola Sofia. Nagsimula na silang magtraydoran at gamitin ang natutunang itim na salamangka sa isa't isa. Ito ang dahilan kung bakit nagpakamatay ang aking abuelo na pinagtakpan lang nila. Ayon sa kanila, nagkasakit lamang daw si Lolo pero kung si Erlinda naman ang tatanungin, pinatay o manun ni Lola ang Lolo ko. Hindi namin alam kung sino ang nagsasabi ng totoo. Lalo na't mismong si Lola Sofia na ang nagtaboy kay mami para magtungo sa Canada. Kung alin ang tunay na nangyari at kung sino ang nagsasabi ng totoo, hindi ko na alam. Ang tanging tumataklamang sa aking isipan ay ang kakaibang kislap ng galit sa mga mata ng matandang si Erlinda. Nang masulyapan ko siya sa tarangkahan, malinaw na may lihitimong galit siyang nadarama sa aking pamilya. Naawang napatingin ako sa pumanaw kong tiyahin. May pakiramdam akong hindi sa kanya magtatapos ang kaguluhang ito. Sa tingin ko, may mangyayari pang hindi maganda. Lalo na, at wala naman talagang nangyaring matinding labanan sa pagitan ni na mami at ng matanda. Makalipas ang ilang araw, napagpasya na naming ipalibing si Auntie. Halos ayaw ng layuan ni mami ang kabaong ng aking yumaong tiyahin. Nagmakaawa siya na huwag itong ipalibing. Hindi niya kayang mawaglit sa kanyang paningin, ang nag-iisang kapatid. Wala namang kaming magagawa kundi suwayin ang pakiusap niya. Tumatakbo ang oras at darating ang araw na magsasawa din ang nakikipaglamay sa pagbabalik-balik sa aming bahay para lang samahan sa pakikiramay ang aming pamilya. Sabay lang din silang inilibing ni Lola kahit na ang sabi ng mga kakilala namin ay hindi yun magandang gawain. Isang masamang pamahiin.